Okay, good afternoon. I'm back. John Lee TV. Okay, andito po tayo kay Sir Harley. Ayan, bali na-invite tayo ni Sir Harley. Ayan. Okay, good afternoon, sir. Sir Harley. Okay. Oh, John Lee TV. Ayan po. Bali, iba-vlog ko po ngayon is Soundscraft na ayan po. Signature Soundscraft. 12 channel po, ayan. Then ipa-connect natin kay AD, okay. Nux 12 active, ayan si Sir Harley. Okay, na-invite tayo ni Sir Harley, ayan po. AD Nux 12 active po, ayan. Ang kagandahan nito kasi active po siya, ayan. Laptop lang, then source, audio source, laptop, then ayan po. Bali, Soundscraft 12 channel, napaka wow na wow mga guys. Okay. Maybe someday magkaroon din si John Lee. Ayan po. Okay, oral na. Ayan si Tapro. Yes. Maraming ano na si sir. Powered din sir, di ba? Powered. Okay, ayan. Then, bali ito yung pinaka-ano natin ngayon. Pinaka-bida, ayan. Si AD. Ikot mo sir. Lawagan mo muna. Ayan. Ayan, okay. O diba, pag sinabing powered po active, napaka-simpleng setup lang po, diba? Gagamit ka lang ng XLR to XLR. Okay, connect then. Volume na, diba? Ayan guys, para powered by AD, okay. Nux 12 active po, Okay sir, iharap mo sir. Napakalinaw po, ayan, no? Grabe. Sir. Yan, si Sir Harley, okay. Shoutout po sa mga katropa niya. Okay, mini sounds mo sir, mini sounds. Anong Harley mini sounds? HPC Light and Sound, sir. Ayan si Sir Harley, ayan. Okay, anong masasabi mo kay AD sir? Quality, sir. Ayan, okay, di ba? Napaka ano lang po, mga 9 o'clock pa lang at real volume natin, di ba sir? Yes, sir. Ayan, grabe oh. Solid na solid, ayan po. Then, siyempre signature, Soundscraft, yan. 12 channel, sir. Okay, then Top Pro naman, ayan po. Check natin, sir. Top Pro. Okay. Okay, shout out pala sa mga aking subscriber dyan. Thank you so much po. Please subscribe John Lee TV. Then like and share po. Then pa-click na rin po ang bell button para updated po kayo sa videos ko. Okay. Andito po tayo ngayon sa Naik. Ayan, okay. Ayan naman, dalawa yung sound check natin guys Ayan. Ayan ang mga collection ni sir. Powered by Top Pro po. Ayan. Pero nalamangan ni AD kasi mas matangkad po siya. Ayan na. Dalawa na po siya, dalawa. Ayan. Ilang watts yan sir? Ilang watts? 800, sir. 800 watts. Din si po, walang problema magsabay kasi powered po siya. Ayan, pag passive, hindi pwedeng sabay, di ba? Yan ang kagandahan ng mga active po. Ayan. Pwede mo siyang pagsabayin. Kahit ilang watts yan. Ayan. 800 watts. Top Pro din. ED, 700 watts. Same size lang po. Size 12. Ayan po. Wow, wow na wow. Mga kaya. Ay, grabe. Ano? Soundscraft, okay. Ayan, ilan pa lang yung volume niya guys, Ganda ng niya, headroom niya guys, Ayan, napaka-swak na swak po, Soundscraft 12 channel po, okay. Ayan, okay, lagyan natin ng lights guys, wow. Ayos. Okay. Sir, para makita tayo sir.
salamat sir sa inviting ha, sir. John Lee TV, okay? Subscribe. Subscribe. Ayan po. Grabe, tululaway ni John Lee. Okay. Totoo pala yung kasabihan na napakaganda ni Soundscrap po. Ayan. Wait sir. Okay, i-roll natin ngayon. Ayan na, may lights na oh. Maya maya, may ano na. Okay, ayan na po ha. Powered by AD. Ayan. Pinagsabay namin ka din. Powered by Top Pro. Okay. Shoutout po kay Sir Harley ha. Then sa may bahay po. Okay. Okay, hanggang dito na lang mga sir ha. Okay. God bless us all. Okay.